Ayun po, good morning to all viewers, to all sponsor. But dito tayo ngayon sa bahay natin bilang. Yun, hindi ko pa alam kung ano yung posisyon natin ngayong araw. Siyempre, tulong muna tayo dito kasi vlog ko ni Kuya Gasyo. Yo, good morning, Jimmy. Anong maganda sa morning mo? Akin? Nagising ako. Nagising ka? Nagising din ako. Aha, ayun talaga yung tabi. Ayun, wala. Kaya nag-antip pa ako kung ano kung saan tayo po posisyon. Nga, bago tayo nagtatrabaho. Kasi yung labor lang naman tayo. Labor, wala naman tayong skill. Kaya bago tayo mag-umpisa, tatanong ako kung saan ako pwedeng pumosisyon, kung saan ko ilalagay yung camera ko para wala tayong masagasaan na vlog. Kasi bawat posisyon namin, bawat vlog may kanya-kanya kaming yung saan tayo, yung anggulo, no? Yan, kung magluluto ba tayo o kaya maglilibor, kung ano yung sabi nila sa atin. At yun, abang-abang kung saan tayo mapuposisyon ngayong araw, kung pagluluto ba o magpapala, bahala na. Ayan po, at dito tayo magbabalagan sa bahay ni Jamila, bali sa electrical ni tatay. At tutulong ako kay tatay electrical, mag-install. Ito, bali ipapako ko to dito. Lalagyan ko ng Yunil ba yun? May nakatoks na dyan. At kasi ang ilaw hindi nagsasalita. Ginamitan ni tatay ng toks na kahoy para mas lalong yung dikit ng gusto. Dito tayo magbablog ngayon. Alright. Ha? Oo. Ilapat ko na lang. Pagdating dito, tawag niya ko na tutuloy na lang. Putulin ko na tayo. Para baka umiksi. Wishboard. Para saan to? Bitik. Naiwan. Amo na talaga. Bitik para sa talaga. Amo na talaga. Talagang amo na. Ay, masalubog mo yun sa luto. Ha? Pinagpumigay. Ano? Sabi mo? Ano may tatago sa namin mo? Ano na? Sa mata na makita ako eh. Kasama ng iba. Sino ba nakita mo may kasama ng iba? Ha? Grabe mo gusto mo. Wala ka din sila. Siyaman lang dito. Nakalimutan mo. Hindi mo yun binayaran. Bumalik doon sa Siyaman lang dito. Ikaw naman yun inanong. Inanong. Bakit mo hanapin yung ano sa akin? Ano ba? Inano ko lang dito tapos pag hindi ko pa nakilala dito. Ba't kasi Alam mo, ang mga personal belongings. Ano ba talaga? Ano ba kasi ginawa mo? Ba't nawala sa lapit mo? Ilang sobra market mo tayo? Ha? Ilang sobra market mo? Oo. Sa akin, wala. Yung bakal ang hawakan. Ayun. Nandun? Birds, you know. Ay, hindi. Hindi mo naman ginagawa. Dito ka. Ang sakit ka sa mga Oo. ang may kasama, di ba? Sige, dito pa na ako. Magtakot ka na kasi sa kanya. Pwede naman magtakot ang babae, di ba? Ano, wala eh. Huwag ka naman ligaw, magtakot ka sa kanya para hindi ka Hello, ano? Dalawa kami sa puso niya. Sino ang pipiliin mo? Siya ba o ako ang pag-ibig mo? Hey! Oh, oh, oh. Wala ka sa dami mo.
Bawi na. Five, six, seven, eight, eight! This word. Ano hinahanap mo dami? Ano ba gano'n salamin mo? Saan mo kasi nilagay? Hindi ko nga alam. Matakbo mo muna yung Baka ano mo yung doon. Diyan eh. Isilis, ay kay Alin. Baka Tingnan. naman doon kabilang doon sa parang. Nandun yung maayos sa Wala ano. man dun. Baka dun sa barak sinihan mo. Patakbo mo kay, ano. Wala pa naman yung... Wala ko na alam ako kung Nandun yung parang dalawa. sana. Kaya doon kila ano ulit. Ako na talaga. Sana dito? Kaya ano si... Pala? Isa lang? Isa lang. Meron doon yung makapal na may mga welding. Yung hindi ko Cabinet ni Mayura. Baseboard na talaga. Gasolina! Ano yan? Nakita ng bala niyan tayo malaki? Ay! Ay! Yung putol nito. Ay, ako na magputol. Sige.
Talagang amo na. Gamitin mo? Kumano sa mukbakal ka doon? Parinahan mo na. Ano, pati yung... Pwede na yun. Pati yung mga gilid. Oo, kasi kunin mo yun. Saan po ito? Dito? Teka, ako na lang. Magamit pa ako ron. Kaya paputol natin kay tatay para sureball. Pipiliin mo! Hey! Ako ay. Siyempre, pipiliin ko yung mahal niya ako. Ganda pa. Pahid mo dyan sa puti. Ayaw ko. Tapos, Yan yung puti. Doon sa lukod. alin pa yung ano yung tayo? Magtulis ka na. Sa G. Ito. Dumating na sa G, hindi pa. Iko lang alam. Huwag ka muna dyan. Kaya na ito hatiin. Kaya, Basta yan. Para tuloy-tuloy. Hoy! Yan. Marami naman yan. Kunin mo ito. Tulisan mo na. Ano? Ang dami yung binarin ako sa loob. Hindi nakakang itutoks ko. Ha? Oo. Yung medyo masikip ah. Ayan na, tapos na tayo dyan. Bali dun tayo sa loob. Maglalagay tayo ng tox. Ito yung ginamit ni tatay na ano, pang tox dyan sa mga pinagbarinahan. Mas maganda kasi ito kasi kumbaga kapit na kapit yung yonel. Kasi kahoy. Dito naman tayo sa loob ng bahay. Diyan. Diyan. Oo. Yan yung sunod natin na lalagyan dito sa botas na to. Ay, dito. Papasok natin dyan, tapos puputulin. Putulin. Para ito ma-diretso na siya. Pumunta dyan. Bali mag-use muna ko ng damit. Naglalagay tayo ng tox.
Dapat sila nito hapon. Pagulit. Ha? Dapat sila ka. Patapos na. Ayan. Marulian nung mag-abot ko. Rin na ka, baga sulit ang ngayam mo. Uy, masik. Vampir. Vampir. Vampir tuh vampir. Ha? Pinsyana. Nagli-lipstick na naman si... Wala pa siya, G. Dapat man. Lakad siguro. Wala siguro mo to. Ano yung masabi mo sa ginagawa ko? Pagpatuloy ko to? Nasa sa'yo yan. Hindi ko naman alam yan. Ano? Tigil ko? Hindi na. Ituloy ko lang. Andyan ka na nga. Kung alam mo lang, di... Dito, huwag mo lang galawin yan. Tako na lang. Yan, ubus na yung kahoy. Ano ulit pa? Ito. Pwede pa to. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka lang iba. Kung lang nang gusto kitang balikan,
Kaso may mahanong ka na at di na ako ang iyong mundo. Hindi, ano yan? Pagka ano, pag natuyo to, sakto na yan. Kasi pag babawasan to, Kung may babalik lamang ang Nya, tama. oo. Tama. Hindi ka nagkakamali dyan. Pag natuyo yan, tinayan basa. Sa binundo, hindi lang tigo-8 ang kilo. Dahil hirap pala ng negosyo na pinupulot sa may sementeryo. Kaya ang naging bahay kong bungalo ay laging dinadalaw ng multo. Aray, kahit sa ang kwarto kung matulog, pintuan ko'y laging kinakalabog. Mga multo ay pumapasok at sa aking nakapalibot. Kaya ang ginawa ko'y tumalon at tumakbo hanggang sa makarating sa sementeryo. Kaya ang naging bahay kong bungalo'y bininta ko, Tingnan mo na, paliligo pati multo. Nung ako ay umasinso sa kabilang iniipon ko, ibininta ko sa binundo. Nabili ng tigo-8 ang kilo. Kay hirap pala ng negosyo, pinupulot sa may sementeryo. Patawarin mo ako sa lahat ng aking sa'yo. Pinagsisihan ko ang lahat. Ang kamali ko sa'yo nagawa. Ayaw ba'y dalawa? La la la. Iniwanan mo ako dahil
Siguro, baba ka naman. Hawakan mo. Delikado. Ay, amo! Huwag mo dyan. Ay, ano pa? Nalong butas.